Saan ka man dalhin ang kapalaran, iisang bayan lang sa puso mo'y laman. Pinagmulan at babalikan, konting tiis na lang, at hanggang sa araw na yan ay asal. Kami nandito lang, sabay na pakinggan ang mga kwento nyo. Isigaw natin sa mundo, bagong bayani namin kayo. Sipag at tapang nyo, hinialay sa mundo, sinasaludo namin kayo. Pilipino, itaas ang noo, ipagmalaki mo ang galing nyo, isigaw sa mundo. Magandang hapon UK, magandang hapon Europe, magandang gabi po sa Pilipinas at sa Middle East. Ako po si Rose Eclarinal at nakatutok po kayo sa Juan, Konek. Ito po ang aming usapang COVID-19 Lockdown at Immigration 101. Katulad po ng nabanggit namin nung nakaraang linggo, ito po ang aming serbisyo publiko habang hindi pa po kami nakakapag-shoot ng content para sa Juan, Konek. At syempre, makakasama ko po ang ating immigration consultant na si Jean Alcantara at si Crystal Diaz na ating pong in-house solicitor para sa mga tanong po ninyo ngayong hapon. Magandang hapon, Jean and Crystal. Magandang hapon po sa lahat ng ating mga tagapakinig dito sa UK at sa Europe. Magandang gabi sa Pilipinas at magandang umaga sa bandang North America. So sana po meron kayong mga katanungan na pwede naming sagutin ngayong araw na ito. Hello po, ako si Crystal Diaz or Crystal Diaz. Good afternoon everyone here in the UK, and I hope you stay tuned for more information about COVID-19. Okay, sa unang bahagi po ng ating programa, ito po yung COVID-19, kumustahang COVID-19 lockdown. Makakasama po natin ang ating panauhin ngayong hapon. Siya po si Mr. Mario Gatinao, asawa po ni Miss Amor Gatinao na frontliner po dito sa UK. Kasama ang palad po ay namatay po siya dahil sa COVID-19. Magandang hapon sa iyo, Mario. Ay, magandang hapon din sa inyong lahat at saka magandang gabi po sa Pilipinas at magandang araw po dito sa London, UK. Thank you. Unang-una po ay nakikiramay ulit kami, ang buong pwersa namin, ang buong team po ng One You Connect sa pagpanaw po ng ating magiting na nurse na si Miss Amor Gatinao dahil po ito sa COVID-19. Kaya po sa programang ito minarapat namin na magkaroon ng segment na usapang COVID-19 lockdown para po kumustahin ang mga kababayan natin na nag-self-isolate, yung may mga problema na kinakaharap ngayon dahil sa pandemyang COVID-19. At we're grateful na sinamahan nyo kami ngayong hapon dahil alam po namin na marami kayong pwedeng ibahagi para po makatulong sa ating mga kababayan para maunawaan po nila ang COVID-19, ang mga usapin na nakapalibot dito o ganun din po yung ang aming gusto rin po ngayong hapon ay mabigyan po natin ng alaala, pagpupugay ang inyong asawa na si Amor. Salamat Rose and Jeannie and Crystal. Okay. Yes. Si Amor po ay clinical nurse assessor sa Hammersmith and Fulham Clinical Commissioning Group. She was 50 years old when she passed away at nakaramdam po siya ng symptoms ng COVID-19. Mother's Day mismo dito sa UK noong Marso. Tama po ba yan? Oo. Tama yan. Okay. So bigyan niyo po kami ng a little bit of a background, yung kwento kung paano niyo siya dinala sa ospital. Ito ba yung malala na ang kanyang kondisyon? Actually, siya, 3 days dito sa bahay. May may symptoms siya, yung yung may lagnat siya. Tapos after 3 days, tumawag na kami ng ambulance kasi
parang masama na talaga, grabe yung ano niya, yung fever niya, 39 to 40 na. Pero hindi namin alam na COVID pala yun kasi actually ako nga hindi ko rin alam. Ako nag-look after sa kanya, kahit mas, wala din akong mas eh. Kasi hindi ko alam na ganun palang sitwasyon. Kaya lang, nung bandang huli na pumunta na dito yung ang tawag kami ng paramedic pumunta. Tapos na-check din siya ng paramedic nung time na yon. Pero alam mo naman actually nung time na yon, yun lang kasi ang ano nila eh, yung protocol nila na pag medyo okay ka pa, nagsasalita ka pa, parang sa kanila, stay at home lang daw. Sabi niya, inom lang daw ng maraming tubig, tapos paracetamol, open the window, ganyan lang yung protocol nila dati eh. Tapos sabi ko kasi ilang days na, grabe yung lagnat ni Mrs. Hindi talaga mababa. Pag uminom siya ng paracetamol that time, bali 2 hours lang talaga yung ng effect ng paracetamol. After wala na. Kaya yun na nag-worry na kami. Tapos sinabi ko sa kanya, anong gawin natin? Ganito. And pagtawag namin na pumunta siya. Pero wala, hindi naman siya dinala kasi yun daw, na-check siya. Okay naman daw siya. At saka nung time na yun, parang hindi talaga sila, ayaw nila talaga dalhin sa ospital nung time na yun. At saka walang medicine nun na galing sa GP o kahit sa kanila, hindi sila nagbibigay. Paracetamol lang daw. Okay. So, Kaya- nung dinala niyo po siya sa ospital, mga ilang araw na po yun nung nagkakaroon siya ng lagnat? After 2 days na naman, nag-usap kami uli kasi hindi na siya dinala eh. Stay at home lang daw siya, sabi ng paramedic. Pa rin, grabe pa rin yung lagnat niya kahit lagyan ko ng ice. Yung dito sa ulo niya, grabe talaga, sakit daw ng ulo niya, tsaka lagnat, grabe talaga. Tapos, yun, sabi niya, dalhin mo na ako sa ospital. Tapos, sabi ko sa kanya, sige, tawag mo na ako sa GP. Ang GP nung time na yon, hindi sumasagot, walang doktor nung umaga. Ang schedule, hapon pa yata yung doktor, mga 3 o'clock, pero dami na naka-queue yun. Kaya, sabi ko sa kanya, nagtawag ako sa isang friend ko pala na nurse din. Sabi ko anong gawin ko kasi hindi ko na alam anong gawin ko eh. Sabi niya, tumawag ka ng ambulance. Tawag uli ako ng ambulance. Wala na talaga sumasagot. Dalawa ka ng anak ko. Palit-palit kami tawag. Wala talaga ambulance. Sabi niya, i-drive mo na siya. Dalhin mo na sa hospital. Sabi ko, paano kung pagdating ko doon, baka hindi nila kami pansinin o kasi baka akala ko kasi ang protocol, kung wala kang ang ambulance noon, baka hindi ka tanggapin sa hospital. Pero pag sabi niya bahala na, pag sinabi na ba't hindi kayo nag-ano ng ambulance, sabihin mo lang na walang ambulance nung time na yun, kaya dinrive ko na. Kaya yun, pagdating namin sa sa St. Mary, sabi ko St. Mary lang tayo kasi malapit na hospital. Tapos sabi niya, sige. Okay pa naman si Mrs. Nakalakad po sa'yo, nakaakyat po siya. Pero alam ko na, grabe na yung pakiramdam niya. Ay fighter din kasi si Mrs. Medyo akala ko kaya. Pag akyat namin sa sabi ko, okay ka lang ikaw lang maglakad kasi mag-park muna ako, magbabayad ako sa parking. Sabi niya, sige dalhin na lang yung bag, mauna ako. Lumakad pa sa paakyat sa ENE ng St. Mary. Tapos yun, pagpunta ko doon, naka-queue na kami doon. Pinapasok na siya, tapos sabi ng nurse, hindi ka pwede pumasok, yung misis mo lang. Kaya sabi ko, hintay din lang kita sa baba. Akala ko kasi yung lang siya, check lang siya, check up lang, tapos bigyan ng gamot, uuwi, ganun. Pero nung time na yun, wala na diretso na siya talaga, inadmit na siya. Tapos sabi niya sa akin, umuwi ka na lang tayo, kasi sabi niya, tawagan na lang kita mamaya kung ano ang resulta ng Sabi niya, tapos nung sa bahay na ako, umuwi ako. Sabi niya, hindi na ako makalabas, admit talaga nila ako. Tawagan na lang kita kung ano man, sabi niya, inano na siya in-IV niya kaagad nun. Kasi yun nga, ang niya pala, bumaba na yung oxygen niya. Oxygen niya. Diretso na po siya sa ITU that time? Wala pa. Bali, pa lang siya, sa ward pa lang siya. Tapos, may naman siya, may phone sa dala. Lagi kami nag-text siya, sabi ko, kamusta, ng
Sabi niya, the next day na yon, sabi niya, parang wala talaga yung ano ko, yung lagnat ko at ganun pa rin, sabi niya. Parang hindi talaga nagbaba. Mm-mm. Naka-ano na siya naka-IV na nga eh. Kung ano yun, dapat mag-ano na kaagad. Wala, parang walang effective yung yung mga gamot. Mhm. Okay. Tapos everyday, ganun ang ano niya sa akin. Sunod na araw, ano ko na naman, sabi niya, parang hindi ako dito na sa mga gamot nila, sabi niya. Wala talaga, sabi niya, parang mahina pa rin daw siya. So yung Parang hindi po nagre-respond yung kaniyang katawan, ang kaniyang wala, hindi siya nagre-respond doon sa gamot na binibigay sa kanya. wala, So wala kasi. nakailang araw po siya sa ITU, sa intensive care. Hindi, nang after 3 days, pinasok na siya sa nung na-schedule na nag-ano siya sa akin, sabi niya, ipasok na nila ako sa ITU. Bali, ang doktor tumawag din sa akin na sabi niya, wala talaga kahit anong namin. Parang wala daw yung gamot, walang affected. Walang sabi niya, kung ipasok na lang siya namin sa ITU. Tapos sabi niya, para makapag-medicate kami ng gusto, para hindi niya maramdaman, hindi niya hindi masakit sa kanya o Pero hindi ko alam na gano'n na pala yun. Nung pinasok siya doon, na yun, yung pinatulog na siya. Mm-mm. And the Okay, next day, Oo, na-sedate po siya. na siya, ni-sedate. So, Oo. Tapos doon po bago siya ipasok sa intensive care at bago nga po siya ang tawag po ba diyan induced coma? Tama po ba? oo, in just kumao. Parang siya, pinatulog siya. Okay. Tanong ko po, nung alam niyo na yun ang procedure na gagawin sa kanya, ano ang mga napag-usapan ninyo? Mayroon ba siyang binilin sa inyo? Wala. Mayroon ba siyang Wala talaga. Ang sabi niya lang, nakaschedule ako bukas, sabi niya na yun lang sabi ko sa kanya, sabi ko, hindi ko naman alam na gano'n sitwasyon eh. Sabi ko sa kanya, magdasal na lang tayo. Sabi ko, nandiyan ka naman, sabi ko, na lang natin kung magdasal na lang kami para kung ka baka, sabi ko, pag kanila, napasok dyan. Yung iniisip ko na maggaling siya doon o Pero hindi ko alam na gano'n na pala yun. Hindi na siya nakagising. Diretso-diretso na. Jean, Crystal, may tanong ba kayo? Yeah. So Boyet, obviously ang lungkot nang nangyari, no? So talagang si Amor, lumalaban siya. Hindi nyo inakala na mawawala na siya na basta na gano'n? Hindi talaga. Kahit sino, kahit ako, ilang beses ko iniisip, sabi ko, hindi ko talaga na gano'n mangyari sa kanya. Kasi kahit kami, nahirapan kami sa sitwasyon after nung namatay siya. Yung mga papers namin, hindi nga kami nag-uusap ng tungkol sa sa mga papers namin dito sa bahay kasi may mortgage kami. Ang hirap. Nahirapan kami maghanap kasi actually halos lahat ang lumalakad sa namin eh. Nag-uusap kami minsan ganito, mga insurances, mga ganon. Pero hindi ko naman talaga na nagharapan kami na inopen namin lahat na ganito. Nung nag-start lang kami ng mortgage, yun lang ang pinag-usapan namin. After noon, wala na. Kaya nahirapan kami noon, kahit processing, nahirapan kami sa sitwasyon kasi gano'n nga, wala kaming pinag-usapan. Wala. At saka wala kaming na gano'n mangyari talaga. Okay. So, Boyet na itawag ko sa'yo kasi Mario Gatinao, ang palayo po niya ay Boyet. Hindi po kayo ang mga anak ninyo, may 3 kayong anak? Tama po, Oo. Yung dalawa ay medyo nasa 8 gulang na at meron kayong 14 years old. Sa Yes. mga anak po ba ninyo, meron din siyang naibilin o nakapagpaalam sila sa kanilang nanay? Wala talaga kasi actually nung time na yon, nung pinasok si Mrs. sa hospital, I'll going back nung pinasok si Mrs. sa sa hospital. Kasi actually yung panganay namin galing din dito sa bahay. Nagbalik lang siya trabaho, dito din siya natulog before si Mrs. nagkasakit. Kaya yung nangyari after na pinasok ko si Mrs. sa hospital, after 2 days, nagkasakit din kami, 2 ng anak ko. Pinauwi din siya.
sa work niya. Tapos sabi ko sa kanya, huwag ka muna umuwi dito sa bahay. Kasi ako, may naramdaman na rin ako eh. Sabi ko, mag-ano ka muna, maghanap ka ng matuluyan mo. Sabi niya, sige, mag-BNB na lang ako para malapit, doon na malapit sa may Paddington kasi si Mrs. nasa hospital din sa sa St. Mary. Sabi niya, in case na baka pwede ako makapunta kung okay na ako. Kumuha siya ng Airbnb doon. Pareho din kami yung symptoms namin, pare-pareho. May lagnat din siya, inuubo din siya. Tapos kami dito sa bahay, ako ganun din after 2 days. Naglinis na ako ng bahay, ganun din nangyari sa akin. Grabe din yung nalagnat din ako, nanginginig din ako. Okay. Siguro mga 2 to 3 days lang. Kaya lang, medyo yung gamot na inano namin, yung ininom ko at saka naghingi ako sa GP ng pampatulog talaga na para maka-rest ako kasi wala akong tulog nung before na nandito sa bahay. Hindi ko rin siya Kayo po ay nagkaroon din ng sakit, nagkaroon din kayo ng Oo. Ang ng lahat ng symptoms, symptoms pati ng yung, symptoms sa mga ng COVID. Ganon din nangyari sa amin. Wala akong panlasa, wala akong pag nagkain ako, wala talaga lasa eh. Tapos yung pang-amoy ko ganon din. Wala, tapos yung yung lagnat ko taas din. Pero hindi nagtagal yung lagnat ko kasi ang dami din ako iniinom at saka gamot siguro lang ang gamot sa akin. And Pero how's your breathing, Boyet? How was your breathing at the time? Okay lang naman yung breathing ko kasi yung yung lagnat ko kasi mataas din yung 2 days yata, nanginginig din ako eh. Grabe din yung ko siguro na din ako doon, pagod, over-stress pa. Eh, kaya nung time na yun, ang hirap talagang sitwasyon namin. Minomonitor ko si Mrs. Hospital, yung anak ko, minomonitor ko rin siya kung anong sitwasyon niya. Grabe. Tapos yung anak ko, isa dito na 14 years old, pag nag-ubo lang konti, mga minsan, gabi, pinupuntahan ko sabi ko, Gab, what happened? Sabi niya, don't disturb me, I'm sleeping, I'm okay. Eh, alam mo yung, yung iniisip mo. Iba na kasi, okay lang kung ikaw kasi yung bata, hindi mo alam kung ano. Totoo po yun. Totoo yun. Kaya, long time na yun, hindi ko alam kung anong gawin ko. Kasi, 3 kami yung anak ko, monitor din kami. Tapos nagmamonitor din kay Mrs. sa hospital. Pareho kami. I have a question, Rose. So, go ahead. So just in memory of Amor, I didn't have the pleasure to know her at all. But what was she like as a mother and as a wife? Actually, yun ang pinakamahirap kasi kami always kami na pumunta kung saan. Nag-holiday kami. Sorry, pero Yes. Nakikiramay po ulit kami sa'yo. I know it's difficult to talk about your wife. She was a veteran nurse. She was well loved by her friends and co-workers. Siya rin po ay mahal ng kanyang mga anak. Mahirap ang sitwasyon po ninyo ngayon. Naintindihan po namin ito. What else can we say? Ang masasabi ko naman, Jean, sandali lang kasi yung video na lumalabas, video yan ng Paris na kababayan natin. Ibalik natin yung picture ni Amor Gatinaw, please. Ang ating frontliner na kasamaang palad po ay namatay dahil sa COVID-19. Hindi naasahan ito ng kanyang pamilya dahil nung outbreak ng COVID-19 sa pandemya na ito po yung Marso, talaga namang punong-puno ang NHS hospitals at hindi nga hindi sila makaagapay sa dami ng mga pasyente na dinadala sa ospital. Kaya nga itong ating pong veteranang nurse, frontliner, kahit na twice or thrice silang tumawag sa emergency service, ay ang advice pa rin sa kanya is to self-isolate, stay at home. Pero ang hindi nila alam is that bumaba na talaga, nag-drop na yung
oxygen level sa kanyang katawan, and it was late for her to be saved. Kasi marami yung hahabulin nila para makarecover yung katawan niya. Yan po yung pagkakaunawa ko sa kwento ng kanyang asawa na si Mario Boyet Gatinaw, na kasama po natin ngayon ay nagkukwento ng nangyari sa kanyang pamilya, and we're very sorry na isa sa ating frontliner, Filipino frontliner, ay nasawi dahil sa COVID-19. Rose, itanong ko lang kay Boyet, no? So, siyempre, nung mangyari yon, sabi mo, hindi kayo nakahanda, hindi kayo nag-uusap tungkol sa kung sakali man may mangyari, ganyan. So, kung may babalik mo ang mga araw, anong mga dapat na inihanda ninyo sa buhay? Yun nga yung minsan, mga friends namin pumupunta dito, sabi ko sa kanila, dapat mag-uusap talaga kayo kung nyo, yung lalo na sa mga papers at saka dito. Kasi in case na may mangyari o kasi hindi mo alam talaga yun. Unexpected talaga na ganun mangyari. At least alam mo na at saka alam ng pamilya mo na ganito sitwasyon. Kasi ang hirap talaga kahit ngayon, pandemic pa, ang processing ng papers. Kasi halos na sa akin, i-transfer sa akin grabe ngayon yung mag-process ka, wala pa tao sa mga offices, hirap mag-contact. Kaya ngayon grabe talaga. Sobrang hirap talaga ngayon mag-process. Yung si Mrs. nga i-cremate na si Mrs. Hindi pa nga namin ma-open yung account niya kasi na-refer kami sa ganitong department, ganito ganyan. Ang hirap talaga kapag hindi ka handa at saka hindi mo alam kung anong gawin. Okay naman kasi yung time na yun, yung mga anak ko umuwi dito, nagstay sila mga 2 weeks. Sila, tinulungan naman kami nila. Hinanap namin yung mga papers lahat yun kasi 16 years na kami bago ng bahay namin. Ang hirap talaga hanapin kung paano mag-i-trace. Tamang-tama yan, Boyet, kasi nandito ang ating solicitor si Crystal para thoroughly to explain kung ano yung importansya ng paghahanda lalo na ngayong panahon ng pandemya na wala tayong kasiguruhan kung sino pwedeng tamaan ng sakit, kung if you get sick, makakasurvive ka ba dahil wala pa nga pong gamot, So ipapaliwanag sa atin ni Crystal mamaya yung tungkol sa paghahanda po ng last will and testament. Ang tanong po, na-cremate na po ba o nailibing na si Miss Amor? Natapos na kasi nakaschedule kami May 1 na nagpa-mass kami May 1, bali 30 minutes lang yun ang allowed at saka 10 lang ang pwede mag-attend. Natapos na yun, na-cremate siya pero medyo nagtagal kasi backlog talaga, dami talagang namamatay kaya naka-queue. Naman sila na sorry talaga dahil na-delay talaga yung cremation. Pero ngayon naayos na. Na sila na i-deliver na nga nila. Yung ashes po niya ang i-deliver sa inyo? Oo, i-deliver. Okay. Ilan po ang allowed na mag-attend ng mass at saka yung nasa cremation? 10 lang. 10 lang ang allowed nun. 10 people lang po? Oo. So hindi na po magmula po nung namatay siya, wala na pong opportunity na makita po ninyo siya, sinil na yung kanyang coffin? Wala na. Hindi na pwede. So, ano pong balak niyong gawin sa abo ni Mrs.? Uuwi niyo ba siya? O dito sa UK? Before kasi nag-uusap na kami na kung ano man mangyari. Yun lang, minsan nagkabiroan kami. Kung ano man mangyari, iuwi talaga sa Pilipinas. Kasi actually may plan na kami na mag-early retire within 2 years. Kaya sabi ko, sige, uwi na tayo. Kaya yung desisyon namin ngayon, pati mga bata, okay naman sila na i-cremate na lang tapos hintayin na lang namin pag may flight na, iuwi na namin sa Pilipinas. Okay. So si Miss Amor Gatinaw po ay veteranang nurse dito po sa UK, nurse assessor at Hammersmith and Fulham,
clinical commissioning. Taga Haro, Iloilo po siya, Tubong Haro, Iloilo. May 3 anak at ang nakakausap nga po natin ngayon ang kanyang asawa na si Mario Boyet Gatinaw. So maraming salamat po sa mga pagbabahagi ninyo ng kwento. Sana yung mga kababayan natin ay may napulot po sa kwento ninyo. Meron pa ba kayong tanong, Jean and Crystal? No. Sa ngayon wala na, but pag-uusapan naman natin mamaya yung pagre-repatriate ng either ng katawan, kung buo pa siya, or ng abo. Okay. So, kung may mga questions sa mga tao tungkol dyan. Oo. At saka Boyet, siguro kung meron ka ring tanong mamaya, no, pagkatapos ng paliwanag ni Crystal tungkol doon sa last will and testament. Kung meron po kayong katanungan, please join us. But I'm giving the floor or the airtime to our solicitor here to discuss yan nga pong paghahanda ng last will and testament at kung gaano ito kaimportante ngayong panahon. Dahil sa karanasan po ni Mario or Boyet, ay talagang importante ito, lalo na nga dahil may pandemya at hindi po natin hawak ang maaring mangyari bukas. Ano po? So, Crystal? Okay. In this pandemic, our frontliners are putting their lives at risk. Some may not be prepared for what's to come. But what if something happens to them, like with Mario's wife? It is worth knowing whether or not you need a will. This actually concerns everyone, not just the frontliners. So let me just quickly show you. I made this will. This is my will, which I prepared quite a while back. It is a legal document. Okay. Your will lets you decide what happens to your money, property, possessions, and even your children after your death. If you make a will, you can also make sure you don't pay more inheritance tax than you need to. You can write your will yourself, like I did, but you should get advice if your will isn't straightforward. You need to get your will formally witnessed and signed to make it legally valid. If you want to update your will, you need to make an official alteration, what is called a codicil, or just make a new will. If you die without a valid will, it could be difficult for your family to sort out your affairs. Your estate will be shared out according to the rules of intestacy. Under these rules, only married partners, civil partners, and certain close relatives can inherit your estate. If you and your partner are not married or in a civil partnership, your partner won't have the right to inherit. So basically, if you're just living together and not married or in civil partnership, you won't get anything. If no will, what the partner and children can get. If there are surviving children, grandchildren, or great-grandchildren of the person who died, and the estate is valued at more than £270,000, the partner will inherit. I think we'll have to change the slide there, Chad. So basically, what you'll get, all the personal property and belongings of the person who has died, and the first £270,000 of the estate, and then half of the remaining estate. So the spouse will get a big chunk of the estate of the deceased. If there are no surviving children, grandchildren, or great-grandchildren, the partner will inherit all the personal property and belongings of the person who has died and the whole of the estate with interest from the date of death. Now, what about the property you have bought together as a couple and if you have a bank account? So this basically would apply to Mario. Now, there are two different ways of jointly owning a home. These are beneficial joint tenancies and tenancies in common. So that's the slide showing now.
And how do you know if you own the property as joint tenants and tenancy in common? Basically, when you bought the property, there would be a form that you need to sign, and there is a question how you wish to hold the property. And that would be reflected on the official register, your land registry title. This is now on public record. If you can't remember how you held the property, you can actually go online and check the land registry website. You pay £3 to print out there and then your title to the property. So I have mine, and that it looks like this. Okay. And then there's 3 registers, and if you look on the register about who owns the property that's registered, and this is actually on this bit here, you will see if there's no restriction on your title, that means you hold the property as joint tenants. Now, if the partners were beneficial joint tenants at the time of the death, when the first partner dies, the surviving partner will automatically inherit the other partner's share of the property. It is not necessary to have a will. It will not form part of the estate of the deceased partner. Now, however, if the partners are tenants in common, the surviving partner does not automatically inherit the other person's share. In this case, it is necessary to have a will to state who will inherit the deceased partner's share. Now, you have to really make sure that you check how you own the property. If it's tenancy in common, then your share, if the deceased partner's share, it will go to the whoever is the next of kin, and that will be set out in your will. Now, going now to joint bank account or building society accounts. If one dies, the other partner will automatically inherit the whole of the money. Now, as I said earlier, property and money that the surviving partner inherits does not count as part of the estate of the person who has died when it is being valued for the intestacy rules. What about other close relatives? Now, parents, brothers, sisters, and nieces and nephews of the intestate person may inherit under the rules of intestacy. Now, this will depend on a number of circumstances, whether there is a surviving married or civil partner, whether there are children, grandchildren, or great-grandchildren. In the case of nephews and nieces, whether the parent directly related to the person who has died is also dead, and the amount of the estate. Now, we'll have to look at the order of priorities. So who will get the share? You will have firstly the grandparents, then uncles and aunts, a cousin who can inherit instead if the uncle or aunt who would have inherited died before the intestate person. Mm-hmm. You have the half uncles and half aunts. A half cousin can inherit as well. Now, what you need to watch out for when you're making a will. Now, make sure it's valid. Your will is only valid if 2 witnesses watch you sign it. Okay, you cannot sign it before. You have to sign it in front of your 2 witnesses. So again, looking at my will, right at the end, you have your signature there. I don't know if you can see it. And then you have the 2 witnesses. I've actually put there. So my signature and then the signature of the witnesses. They must sign the will, but do not need to read it. So your witnesses must be over 18, not be your beneficiaries. They will not benefit in the estate. Not be your beneficiary spouses or civil partners. Mm-hmm. And you must keep it safe. Now, make sure your executors know where your will is kept. They must have access to it without needing to apply for legal permission. Do not store your will in a bank safety deposit box. The bank will not be able to open it until the executor gets legal permission,
which won't be granted without your will. Now, you can leave your will with a solicitor. They'll give you a copy. There's no charge for this service if you leave it with a solicitor who drew up your will. Now, you can store it with the government's probate service as well. Now, it is important that you use a solicitor when you share a property with someone who is not your wife, husband, or civil partner. You also have a dependent, such as a child who cannot care for themselves, and you have several family members who may make a claim on the will. If you own a property overseas or a business, and your permanent home is not in the UK. Now, going back to about the £60,000 compensation if a frontliner dies, and it will be given to the family members. So it will go firstly to the surviving spouse first. And if there's no spouse, then the children or grandchildren or great-grandchildren. And if none of the above, then other relatives. Okay. Now, who cannot inherit? So you have the unmarried partners, they cannot inherit from the estate. Same-sex partners who are and not in a civil partnership. Relations by marriage, close friends, and carers. So unfortunately, they cannot inherit. Now, if there are no surviving relatives, the estate passes to the crown, to the queen. It's called bona vacancia. Now, executors, very important. These are people named in your will who will carry out your wishes after you die. They can be family or friends, but you should ask them first if they're willing to take on this role, as it involves a lot of responsibility. An executor can also be a professional person, such as your solicitor. If you use a solicitor for this service, you'll have to pay a fee. Now, most people have 2 executors, but you can have up to 4. You should at least have a second executor in case your main one is unable to act on your behalf. Now, what if, as I said earlier, you have a property in the Philippines and you have a property in the UK? You can have an executor in the Philippines, and you can have also an executor in the UK under the same will. Or you can have 2 wills, one in the Philippines or your home country, and one in the UK. So that will be enforceable in its respective countries. And I think that's it for me. I'm sorry this slide is a little bit off, but I hope you're able to follow. Mario, meron po ba, Boyet, meron ka bang katanungan sa ating solicitor related to your experience or maybe what you need right now? Actually, ngayon wala pa naman, wala naman ako kasi yung anak ko kasi 14 years old, and siguro yun na lang ang anuhin ko na, kasi ko sa kanya para sa university niya. Mm-hmm. See, it's very difficult what you're going through this time, and I do empathize with you. You have a lot on your plate. You have to deal with what's going on around you. You have to deal with the paperwork. You mentioned about the mortgage, and I'm sure you probably have contacted your mortgage lender. They will be very sympathetic. If you own the property jointly, is that the case? You obviously, if your name is on the title, you would be on the mortgage as well. So you would need to speak to your mortgage lender in order to transfer the name into your sole name. So if it's in joint names, it would be transferred in your sole name. But you really have to speak to your mortgage lender
to find out what would be the requirements. But normally, you would need to produce the death certificate. Yeah. Yeah, Yeah. always. Kasi ano every time kailangan talaga yung death certificate at saka ano talaga yung pag nag-ano ko sa kanila, yung hinahanap nila puro original. Mhm. Kaya lang medyo delay lang lagi kasi every time i-post mo, matagal ang balik. Okay, so actually maganda yung mga sinabi ni Crystal, no? Kung sa kaso mo, Boy, okay lang kasi at least nandito ka bilang pamilya ni Amor. And ang question is kung ang isang frontliner na namatay ay mag-isa lang dito sa UK. So anong dapat niyang gawin? So normally yung will dapat may executor, no, para may magma-manage ng mga affairs nung namatay. Pwede namang ipangalan sa isang kaibigan para kung may mangyari, o dalawang kaibigan, para kung may mangyari, meron agad kikilos at may magagawa sila para maklaim kung ano may mga dapat i-claim. Yun ba, yung 60,000 o kung may property siya dito, may bank accounts. So, in your case naman, I can see na mukhang kailangan mo yata magkaroon ka ng will kasi 3 yung anak mo para at least malinaw ang usapan, ika nga. Kasi kung siyempre may bahay kayo dito, baka may properties din kayo sa Pilipinas, at least nakalista lahat kung anong mangyayari kung dumating ang araw. Yeah, just planning that. Kasi mahirap talaga pag hindi mo i-secure in case mahirapan din yung pamilya mo. Paano nila i-process. Kaya ngayon, may lesson na talaga ako na ganun sitwasyon. Okay. Kaya every time ano mo na sa sure talaga na hindi mahirapan yung pamilya mo in case. See, Jane is actually absolutely right there. If you have a child who's under 18 and you're a sole parent now, you do need to have a will because in your will you can include in there who's going to be the guardian of your child. So it's really important that you trust that person and that they agree, first of all, to be the guardian of that child, and then you can put the name in the will. Okay. Mario, maraming salamat sa ibinahagi mo sa amin. But maybe before we wrap up, bago natin tapusin yung segment na ito, ano yung gusto mong alaalang maiwan ng asawa mo na si Amor na dahil sa COVID-19, her life was cut short? Ang masasabi ko lang, lalo na sa iba, ang sa kay Mrs. kasi dami kaming yung mga before pa na pinagsamahan, every time na mag-holiday kami, every time na mahirap talaga yung sitwasyon kasi maano mo lahat ma-remember mo lahat kung anong pinagsamahan nyo, kung saan kayo nag-holiday, lagi kayo magkasama. Ay na kami 27 years na nagsama. Kaya medyo mahirap talaga yung sa isip. Ay, yung mga bata lang ko na kasi may 14 years old ako, yung inaanuhan ko rin kasi. Parang hindi niya pa masyado cope up kung anong sitwasyon niya. Nasaan po yung anak niyo ngayon? Actually, nandun siya sa kapatid niya kasi dito, hindi siya makapaglabas-labas, natakot din siya. Kaya sabi ko, sige, mag-ano ka muna dun. Kasi countryside, para at least makapaglakad-lakad ka kasi mas maganda, hindi masyado marami tao dun. At saka maiba naman yung environment niya kasi dito lang sa bahay, parang maalala niya rin lagi yung mga sitwasyon. Pero hindi naman siya naman siya, babalik naman siya next week. Okay. Well, can I just mention one more thing, Yeah. Rose? Okay, so if anyone who would like a will, you can, as I said earlier, you can write it yourself. But there's also companies, will writers, to do it for you, or a solicitor. They're regulated by the SRA, or if you're intending to
give like part of your estate to a charity. Now, a lot of charities doing wills, they're drafting wills for free. Mm-mm. So perhaps in your case, if you don't have any family members to leave your estate, then you can leave them to a charity. But the charities, they do have a approved solicitors who can draft the will for you. So that's it. Okay. Maraming salamat. Thank you for the thorough discussion, for briefing us, Crystal, and also kay Mario or Boyet for sharing your story with us. Maraming salamat po. Again, nakikiramay po kami sa pagkawala ng inyong asawa. Gusto naming maalala si Amor Gatinaw bilang isang magiting na nurse na nagserbisyo po sa National Health Service at itinaas ang bandila ng Pinoy dito sa United Kingdom. Sa panahon ng pandemic ay nagserbisyo po siya at nagtrabaho para po makatulong sa National Health Service. So, mabuhay si Amor Gatinaw at ang kanyang pamilya. Sana ay ipagdadasal po namin kayo sa in this difficult situation. Thank you so much. So, mga kaibigan, dadako po tayo sa pangalawang bahagi, sa second segment ng One You Connect. Immigration 101 pa rin po. From London, ay dadako naman po tayo sa Paris, kung saan makakasama po natin ang isang grupo, Philcom leaders doon, na tumutulong sa mga kababayan po natin ngayong panahon ng pandemya. Nakausap po natin ang pamilya o ang asawa ng medical frontliner dito, pero sa Paris naman ay mapalad din tayo ngayong hapon dahil magbabahagi ng kwento ng kanilang organisasyon, ang grupo po na ito. Ang grupo po niya ay tinatawag na Filipino Social Service in France, at makakasama po natin si Nelia Mistruzzi at si Bong Agustines. Pareho po sila na bahagi ng organisasyon na ito. Si Bong Agustines po ay stringer at cameraman din ng TFC News na nasa Paris ngayon, at siya rin po ay nagbibigay sa atin ng update tungkol sa mga sitwasyon dyan at yun pong mga kababayan natin na tinamaan ng COVID-19. Bong at Nelia, magandang hapon po sa inyo. Bong and Nelia, nandyan po ba kayo sa linya? Hi, Bong. Bong Agustines and Nelia Mistruzzi, na sa kabilang linya po sila. Mahirap yung kanilang signal dyan kasi nasa Paris sila ngayon, pero hopefully ay makapag-connect. Bong, are you there? Wala tayong marinig sa ating mga kasama, mga bisita natin mula sa Paris na dapat ay kasama natin sa discussion ngayong hapon. Kasi bigyan lang natin sila ng overview. Yung napag-usapan natin ngayong hapon tungkol dun sa pagsusulat ng last will. Pero yung sa France naman, mayroon tayong mga kababayan na tinamaan ng COVID-19 at nabanggit mo nga kanina, yung wala doon ang kanilang pamilya at kailangan silang iuwi sa Pilipinas. Ang mas mahirap na sitwasyon pa, mayroon din tayong mga kababayan na nasa France na undocumented. Jean, nandyan ka ba? Can you hear Yes. me? Hindi ko narinig yung last question mo. But anyway, so we go to my segment. Okay, sa France, actually, napakarami din ng mga namatay sa COVID, no? COVID-19. 27,529 ang namatay na as of yesterday. So napakarami. Pang-apat po sila sa Europe sa dami na namatay. So siyempre, marami ring mga Pinoy na naapektuhan, siyempre namatay. At sabi mo nga, marami sa kanila undocumented. So, pagka po ba sila ay namatay sa France, pwede po ba maipauwi ang kanilang bangkay? Okay, so kung papauwi ang bangkay,
pwede po bang iuwi yung buong katawan o tulad dito, kinikremate lamang ba ang katawan at ang maiuwi na lamang ay abo? Okay, so Chad, pwede pakisyo na yung slides. Okay. So, pagka po buong katawan ang gustong ipauwi, nandito yung mga requirements. No? Ito po ay galing sa website ng Philippine Embassy at ng Philippine Airlines at iba pang mga websites. Okay, pinagsama lang po namin. So, una, kailangan nila ng death certificate, embalming certificate na nalinis yung katawan nung namatay, at kailangan meron pong certificate na walang infection ang namatay. And then may tinatawag po na out-of-country removal certificate, kung dito out-of-England removal certificate. And then kailangan meron deklarasyon na inihanda nila mismo yung katawan para sa shipment. Okay, so maaari po may konting pagkakaiba kung sa Paris at Inglaterra, pero generally, yan po ang procedure na kailangan sundin ng mga tao. The next slide, please. Okay, so kailangan din po dyan sa pagpapadala ng buong katawan na may deklarasyon kasama yung flight details at kung saan ipadadala ang namatay. Okay, so Manila ba o probinsya? At kailangan po yung details page ng namatay, yung passport niya. At may bayad ng 23 pounds ang Philippine Embassy para mag-issue sila ng consular mortuary certificate. So normally po, pagka hindi naman pag hindi po delikado yung namatay, chine-check pa po nila yan. Yung kabaong, yung may crate pa yan. Okay, so ito naman po, ang slide na ito ay tungkol sa cremated remains. So ibig sabihin, abo na po ito. Halos katulad din, pero may konti lang pagkakaiba. So siyempre, kailangan po ng death certificate, may cremation certificate, at kailangan may certificate na sasabihin ng crematorium na ang abo na nakalagay sa urn, yung pong lalagyan, ay abo lamang na namatay. So hindi po pwedeng sama-sama. Kailangan po nila yung passport na namatay. Next slide, please. Ayan. At kailangan din po nila, siyempre, ng passport kung sino yung magdadala ng abo sa Pilipinas. Siyempre, kailangan po nila yung flight itinerary, yung bayad nila, at kung saan po ipapadala o saan dadalhin yung abo pagdating sa atin. Okay, next slide, please. Okay, so, ano po ba yung mga gastos sa pagpapadala ng katawan? Okay, so ito po yun. So, kailangan po kayo makipag-usap sa isang funeral director dito sa UK or kung sa France. Hindi po yan pwedeng basta asikasuhin ng isang nagpapadala lang ng cargo. Kailangan po funeral director. At ang gastos po dyan ay depende sa kung gaano kalayo at kung gaano kabigat ang namatay. And then, depende po saan po ba namatay yung tao. Sa probinsya ba, baka ite-train nyo pa o may sasakyan pa, may karo na dadalhin sa airport. At pagdating naman doon sa atin, kung taga-probinsya po, ililipat pa ba ng eroplano o may ambulansya po ba o karwahe na magdadala sa probinsya. So kailangan po both sides ay meron kayong arrangements. And then of course, nakasilyado po dapat ang katawan. Lalo ngayon, siyempre, ang COVID po ay kinakatakutan ng tao dahil nga very infectious siya. So, maaari pong itong ganitong pagpapadala ng buong katawan ay hindi pwede sa ngayon.
Pero ito po yung normal na procedure. So, kung papadala po nyo, kailangan nakasil talaga siya. So, may container, tapos may kabaong, at meron pong crate. Yung crate, kailangan may hawakan. So, hindi po pwedeng basta box lang siya. At baka bumagsak ay nako. Delikado po yun. At saka, kailangan pong alam nyo, kung kailangan ba ng refrigeration ng katawan. Ano, pagdating sa Pilipinas, napakainit. Kung ilang oras ang pag-uwi sa probinsya, naka-refrigerate po ba yung katawan? Kasi baka mabilad siya ng gusto sa araw. Next slide, please. Okay, so pagdating po sa atin, siyempre may funeral arrangements, no? Maglalamay pa rin po ba? So kailangan po nakahanda kayo ano yung mga gagawin nyo kasi baka gusto silang makita ng pamilya, mga kaibigan, mga kapitbahay. So kailangan nakahanda lahat yon. Yung paglilibingan sa kanya, kailangan po nakahanda rin. Ngayon, tungkol po sa gastos, yung pong 3,000 sa palagay ko actually parang maliit siya, no? Kasi ang iisipin nyo dito yung pagpapadala ng bangkay, then yung kasama niyang mag-a-accompany. So, maaari po kayong gumastos ng mga 10,000. Okay, next slide please. Okay, so kung abo naman po ang pag-uusapan, parang mas madali po siya, no? Ay, teka, medyo mali na ito. Next slide, please. Mali din siya. Chat. Next slide. Isa pa. Kung magpapauwi ka ng katawan sa Pilipinas, imagine up to 10,000 pounds. Yes. That's a lot of money. Really is. So medyo naputol po yung sorry, naputol po siya. Pero ituloy ko lang yung requirements. So, pagka po yung ashes ang papadala, actually pwede po naman siyang dalhin as hand carry luggage. Allowed po yan sa Philippine Airlines. So, sa ibang airlines po, siguro allowed din. Kaya lang, kayo ng stopover pa kayo sa, I don't know, Middle East, baka magka-problema pa. So, diretso na lang po sa Philippine Airlines, allowed siya as hand carry luggage. Basta po merong death certificate at cremation certificate. Sa iba pong bansa, minsan humihingi muna sila na yung ashes ay makita sa isang plastic bag na malinaw o clear bago ilagay sa sisidlan para po ma-x-ray nila kung talagang abo lang yung laman noon. Okay, so again, yung pong abo, yung paglalagyan na sisidlan ay kailangan pong protected against breakage. So kailangan may cushion siya kasi baka nga naman mabasag sa aeroplano ay sabog yung abo. Okay, so yan po. So kung meron po kayong questions, pwede po natin sagutin. Ang pinakapuntos lang po dito is sa ngayon, ang katawan ng nahawa o namatay sa COVID ay mukhang hindi pwedeng ipadala ng buo. So maaring ang magagawa lang po ninyo ay ipadala yung abo, pero kailangan po tayo mag-intay na ma-lift yung lockdown pagka may flight na ulit tayo. Rose? Okay. Jean, yung nakikita sa video ngayon, ito yung video na nakuha or shoot ng ating stringer doon, ng TFC stringer at officer din ng Filipino Social Service in France na si Bong Agustines. So kung makikita po ninyo, mas marami yung nakaka-attend ng funeral service sa France. It must be a file video. Pero kaya nga gusto natin siyang makausap dahil gusto ko rin i-clarify kung ito ba ay panahon ng lockdown. Kasi parang ang dami, Jean. Kasi dito sa UK, 10 lang ang pinapayagan. Ang natatandaan ko rin sa France, mayroon silang pwedeng magkaroon ng misa. Dito hindi na pwede. Mass. I think doon sa mass, 10 pa rin lang. Pwede naman po yung misa
during the service yata, pero 10 people lang. Pero Kung hindi magpapamisa, ang gusto natin, distancing, Rose. Wala silang oo, social social distancing. No. distancing din. Baka file copy lang siya. Yeah. Baka, kaya magandang makausap sana natin si Bong, pero nahihirapan pa rin sila na mag-connect. Kasi wala pa rin silang mask dyan. No? So it must be a file video. Kasi wala ring mask. Oo. Wala rin, hindi rin nakasuot ng mask, walang social distancing. So it must be a funeral na bago pa yung pandemic. Before the laptop. Ngayon, kaya po sana itong Filipino Social Service in France ay magiging part ng discussion natin kasi yung grupo na ito ay tumutulong sa mga kababayan nating Pinoy. Kasi nabanggit mo, Jeannie, sa UK, up to 10,000 pounds ang pwedeng gastusin ng isang ng pamilya. Paano yung karanasan ng mga undocumented na wala pong pera ang pamilya at ganun din ay wala rin silang naipon. Yung namatay, wala rin siyang naipon o paano mo pa ma-access yung pera niya. Kaya nagtutulong-tulong sila, nag-contribute, humihingi ng tulong sa ating mga kababayan para ma-erase po yung up to 4,000 to 5,000 euros para ma-repatriate ang labi ng kababayan natin. Kaya may point of clarification din ako dahil yung may ni-repatriate o tinulungan ang grupo na ito, pero gusto ko rin i-clarify kung mayroon ba siyang COVID-19. Yeah. Kasi kung COVID-19 yun, papayagan pa ba siyang i-accept sa Pilipinas? Tanggapin sa Pilipinas ang remains o ang katawan ng tao na ito o ang labi na ito? Oh, okay. So palagi ko hindi siya tatanggapin, no, kasi nga napakahigpit ngayon. Siyempre, in fact, pag umuwi ka sa atin ngayon, supposed to be may 2 weeks quarantine. Paano may quarantine yung namatay? Di ba? So ang palagay ko, ang pwede lang sa ngayon, but our embassy colleagues could correct us, ay yung assets lang talaga. Kasi yun ang pinaka-safe. I see. Okay. Yun sana mak-clarify natin sa grupo na ito dahil sila ay nakapag-uwi po ng katawan ng kababayan natin na namatay. But I wanted to clarify kung COVID-19 ba ito or not natural causes yung kanyang pagkamatay. Kasi kung COVID-19, mahihirapan talagang pumasok sa Pilipinas. So baka hindi pa nga ito talaga makaalis ng France, no, Jean? But unfortunately, mahina yung signal ng ni Bong at ang kasama niya na si Nelia, na presidente ng asosasyon. Kaya hindi natin ito maklarify sa kanya. Pero ang video po na yon ay shoot or nakuha ni Bong Agustines sa isa sa mga paglilibing po sa France. But I wanted to clarify sana kung ito ay yung panahon ng pandemic kasi kung nakita niyo yung video, ang dami nila. No? Ang dami nila doon sa video na yon. Bawal yun, bawal. Oo. So, yun po ang sitwasyon ng last will and testament, pati na rin yung pag-uwi ng labi ng namatay nating kababayan sa Pilipinas. Meron mga ibang nakikisama sa ating diskusyon sa Facebook. Discussion here. May tanong po mula kay Dayan. Is it correct that if the deceased, can we put that on, Chad? It is correct that if the deceased is a Filipino citizen, the substantive issues of inheritance, example, successional right, is governed by PH law and not the foreign law? Para kay Crystal ito. I suppose it's two separate jurisdictions, Kung ikaw ay Filipino citizen, so let me just read the question. Is it correct that if the deceased is a Filipino citizen, the substantive issues of inheritance, for example, successional right, is governed by PH law and not the foreign law? And you may be right. It could be inheritance issues that is governed by the Philippine law because she is a Filipino citizen. And that's, technically right. But under UK law, there is no requirement that you have to be British. So if you do have assets in the UK or properties in the UK, then it will be governed by UK jurisdiction, by UK law. Okay.
And meron pa rin isang tanong dito mula naman kay Rainier Ballesteros. Natatandaan ko ito si Rainier ay anak po ito ng isa ring frontliner na pumanaw because of COVID-19. So what siguro pwede na. Hi Ma'am Rose, I just want to ask if what papers are needed for a tourist visa for my dad po sana. Matulungan ko siya at makasama siya when fixing all the papers. O kasi po ang namatay dito si Melo Jean Ballesteros, frontliner ng National Health Service. Ang tatay niya ni Rainier ay nasa UK. Gusto niyang ayudahan o tulungan ang kanyang tatay para maayos ang mga dokumente o papeles related to maybe properties and etc. Jean? Okay, so yes, Rainier, pwede kang mag-apply ng family visa, urgent family visa to join your father because the embassy will understand that these are abnormal times and your mother died as a frontliner. Ang isa lang problema sa ngayon is ang mga visa application centers around the world ay sarado. So, ang suggestion ko is prepare your application, submit it now online, and submit the death certificate of your mother and all the support papers na meron kang tutuluyan dito. Ini-invite ka ng dad mo para matulungan siya and submit it now so that they can approve it as soon as the lockdown is finished para makapag-submit ka ng fingerprints mo at pictures sa Visa Application Center sa Manila. And then hopefully you'll be here in no time at all. Rainier, nakikiramay kami sa iyong pamilya. Sa iyong tatay na nandito sa UK na na-interview ko rin siya at nagbahagi ng kanyang kwento. Yung nakaranasan niya sa pag-aalaga sa iyong nanay nandito sa UK, medical frontliner nurse po siya, veteranang nurse din sa United Kingdom. Kung meron ka pang tanong na gustong linawin related to visa, don't hesitate to inbox us kung makakatulong kami sa inyo, lalo na ang ating immigration consultant na si Jean Alcantara at si solicitor natin na si Crystal Diaz ay tutulong kami sa inyo para to clarify some of your questions. Siguro Jean, bati tayo sa mga nanonood ngayon kung may mga tanong pa sila. Isa lang muna kasi may tanong tayo doon sa video na plinay kanina on funeral in France. Sabi ni Alvin Umaho ng Italy, sa Italy bawal ang gathering of more than 15 persons sa mga funeral service. Sa UK naman 10 tao lang, yun ang pagkakaalam natin, Jean. Tama, di ba? That's right. So mali talaga yun. Thank you, Alvin. Si Alvin po, iyan ang isa sa mga active sa Italy, sa Roma, hindi lang sa correspondent siya ng media, but also in advising people. Meron po siyang programa sa YouTube na pinapalabas niya every week. And so thank you for advising our community there. Pagbati naman sa ating mga nanunood ngayon at nakasubaybay, Christina Juan, nandyan po siya. Elmer Eclarinal, nasa taga-United Kingdom po ito. Malayong kamag-anak ko. At ang ating associate producer, si Jay, thank you for supporting us in the live discussion. Sino pa ba? Si Kat Alcantara, Dory Reyes Polo, watching from Germany. Hello Sir Jean, Attorney Diaz, and everyone. Si Darmin from Belgium. Darmin, thank you sa tulong mo last week. And now, kung may question ka, tanong mo lang kami. Okay. Former ambassador in Lebanon, her body remains were air transported home through international health certificate where the person passed away of the issuing state, die not of contagious disease. What is COVID? Sino ito? Si Jerfil. Alimain Jerfil. Yeah, but we don't know how they did this, but of course, the ambassador would be a representative of the Philippine government. So presumably the arrangements
were specific and special kung katawan Oo. niya mismo na iuwi. Oo, kasi po ay alam naman natin yung iba ang passport ng mga diplomats na Oo. hinahawakan at saka may diplomatic immunity sila pag nasa serbisyo. Kaya yung pag-repatriate sa kanya malamang ay na-assume natin na iba rin ang kondisyon nito o iba rin ang batas na sumasaklaw dito dahil sila po ay diplomat at head of the post pa ang namatay. Yeah. Sa Lebanon. Ito naman, yes. Mayroon pa po ba tayong oras para sa iba pang tanong? Good afternoon po. I just want to ask, Mom passed away last month here in London. Ano po ang documents needed from Philippine Embassy? Actually, Janet, na sinagot po natin siya kanina. Pwede po niyong balikan yung slides. But just to repeat, kasi marami po sila no? Hingin po niyo yung death certificate, kung kinremate na si Mami, yung cremation certificate. So siguro po, the best thing is we can send you later. We can upload kung ano po yung mga requirements para makita. We're on YouTube as well, right? So this will be shown on YouTube. So you can watch that later as well. Oo. Janet, nakikiramay kami sa iyo at sa pamilya mo sa pagkawala ng nanay mo for this time. COVID related ba yung kanyang pagkamatay? Kailangan din kasing ma-clarify yun dahil dun sa explanation ni Jean, iba po yung procedure na kailangan yung sundin o maaring hakbang na kailangan yung gawin ngayong panahon ng pandemic kasi kung i-repatriate yung katawan, kung COVID ang kinamatay, I think mahihirapan tayo ngayong panahon. Kaya importante sanang nakasama sa atin si Bong Agostinas mula sa Paris kasi nakapag-repatriate po sila ng 10 ng ating kababayan sa Pilipinas nitong buwan na ito lang, earlier this month, pero namatay I think noong Marso. Peak din ng pandemic dyan sa France. But maybe we'll try again next week para makasama natin yung grupo ng Filipino Social Service in France dahil mahina yung signal nila hindi po sila nakapag-connect. So marami tayong i-clarify sa kanila. Si Hani Agostinas. Hani, maraming salamat sa pagtutok ninyo. I know that you were waiting na makapag-access pero talagang hindi mahirap yung internet connection ninyo. Pagbati rin mula sa amin dito kay Marilyn Thompson. Dan Revelo is watching also. Hello Dan, thank you for watching. Okay, Dan. And Marilyn. Mga kaibigan po natin ito mga kaibigan po natin ito dito sa London. And so, Jay, of course. Ating mention our team, Rose. Our team, yes. Okay. So, higit isang oras na po yung talakayan natin. Medyo na-extend tayo dito because yung kwento ng ating kababayan na balo. Tama ba yung salitang balo? Is it for a guy or for a girl? Meron ba siyang gender? Both. Or it's both, no? Oo. So nabalo po siya. Ang kanyang asawa ay frontliner, nagtrabaho na nurse sa National Health Service at namatay po nitong Marso. Na-cremate na siya at nagbahagi siya ng kwento ng kanilang buhay at nagbigay rin ng payo. Tinalakay din po natin ang paghahanda ng last will and testament. Bakit importante ito ngayong panahon? At si Jean Alcantara ay tinalakay yung pag-uwi ng labi. Ano yung mga kailangang gawin ngayong panahon ng pandemic para kung gusto ninyong i-repatriate ang labi ng kamag-anak at kung ito po ay ashes na rin. Jean? Yes, and I just want to greet a few other people. There's Danny Muyot, of course, Aling Carmen Hickey, Lino Lopez. So maraming pong salamat sa pagsuporta nyo ngayong hapon. And that's it. So really, salamat po kay Boyet sa kanyang pagpapaliwanag kanina tungkol sa nangyaring kasawim palad na mga pangyayari sa buhay nila at ano yung mga natutunan nating lessons na sana po may apply din natin sa ating mga sarili kasi napaka-importante po kahit sino sa atin
ay pwedeng tamaan. Wala pong sinisino ang COVID-19. So lagi po tayong handa maski pa paano. Crystal? Yes, I just like to say, stay safe, stay alert, and do look after yourself. If you feel like you're getting something, you're feeling ill, just contact NHS 111. Obviously, please check their website. And if you have anyone to help you, to take you to the hospital or whatever, please do ask for help. But that's it for now. And because Rose is frozen, I can't see her now. So as well. So, but can I just add? I'd like to say happy birthday to my stepdad Pascal Hickey. So it is his 71st birthday today. He's self isolating, so he's one of the vulnerable because when you're over 70, you cannot. You have to stay in lockdown. So please stay safe. Okay. Bago po tayo magpaalam ay gusto naming ipakita sa inyo itong pinadala ng ating mga frontliners. So yun, ito po, yes, pinadala sa atin ng ating mga frontliners ngayong panahon ng pandemya. Kahit paano nakakapagpangiti sa atin itong mga TikTok dance na nabuo nila during a break. So again, sumasaludo po tayo sa ating mga frontliners sa National Health Service at yung mga medical frontliners po natin, kung nasa private sector man kayo, kung nasa care home kayo, saludo po kami sa inyo. Thank you for your service to this country and thank you for making us proud. Mag-ingat po tayong lahat. Ngayong hapon po, sinamahan ako ng ating co-host na sina Crystal Diaz at si Jean Alcantara. Maraming salamat po for tuning in. Abangan po ninyo kami next week para sa usapang COVID-19 Lockdown at sa Immigration 101. Again, you can message us para po sa mga topic na gusto po ninyong bigyan ng clarification o klaruhin o may mga tanong kayo na gusto ninyong masagot. Magandang hapon po.